Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, pauwi na ako ng Pilipinas. At nandito na ako sa loob ng airport. Hindi na ako nakapag-video pa kasi sobrang saya namin. Hinatid ako ni Ate Tere tsaka ni Bench. So guys, kapag nandito na kayo sa loob ng airport, tapos kagaya ko kayo, wala pa akong gate number kasi parang sabi nung security doon, ang aga ko daw kasi kaya wala pang gate number. Kapag ganun, punta kayo ng information or check nyo yung mga flight details na nakapaskil lang dyan sa screen, tapos malalaman nyo na yung kung anong gate number kayo. Tapos meron ditong information kaso sarado siya, so abante ka lang ng onte para makita mo yung mga details. Tingnan. Ito kung makikita mo kung saan. Yan yung mga flight dito sa Terminal 1. So itong may mga yellow na yan, yun yung gate number mo. So yan yung hahanapin mo. So ako, yung flight ko, Scoot. Siyempre Manila, check mo Manila. A96. So yung gate ko, E27. E27. Ay, hindi nakita. Ayun. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung immigration nila dito. Meron na kasi sila ditong automated na immigration. Ang gagawin mo lang doon, papasok ka. Tapos, ilalagay mo yung passport mo. Tapos, tatanggalin mo yung mask tsaka eyeglasses mo kung meron ka. After nun, kapag na-scan na nila, kasi makikita na nila yung pangalan mo, ang gagawin mo na lang ay move forward, tapos isa-scan yung face mo. Tapos na. Okay na. Yan, yung mga white na yan. Mga counters na yan na white. Yan yung automated. Ну, ваш гейт налево. Ну да, я Automated. Pero may mga nag-a-assist para naman sa inyo. Ipapakita ko sa inyo ano yung makikita nyo dito. Ito kasi yung sa gate ko na yun, ha? Kasi yan, yung basa shop, watches. Tapos meron din naman dito sa airport na mga luxury bags or luxury na brands. Iba-iba, ayan, may Coach. Kasi sarado na siya. Tapos may Burberry din, sarado na lang din. Ayan, may Hermes. Check natin yung Hermes ko. Anong mga designs natin sa labas. Pero ano na kasi, hinahingal ako mga friends. Ayan. Ayan yung Burberry. Sarado. Gucci. Gusto niyo pumasok ng Gucci? Charot kayo. Pasok na lang. Makikita niyo na dyan kung anong number or gate. E27. So, pasok ako dun sa E22, E28. So, dun ako papasok. Sundan mo lang yung sign. Iba. Diba, meron na. Tapos dito sa Singapore, lagi kan sila film. Pupunta tayo kasi nakalimutan kami. Ayan, Starbucks meron din. 7-Eleven. Adidas. Meron din currency exchange. Ayan, chocolates. Kung hindi ka nakabili sa labas. Dala-diretso lang naman. Hindi ko alam guys, napakita ko na sa inyo yung immigration dito. Pagkakalap ko na Singapore siya. Malaki siya as in. Look. Diba? Marami
station. Hiwa-hiwalay siya. Meron dun for ano na, mga Singaporeans, Australian, mga passports. Ibig sabihin, lahat yun. Mga flight number. Meron din dito ng electronics, WH-net. Okay na naman magtambay dito sa airport ng problema. Kung matagal-tagal yung flight niya. Ito yun yung Starbucks. Starbucks is like pampaginsing. Libutin na natin. Napagkat natin yung anak sa gate. Ito, ayan, CR. Perfumes. Maganda kasi dito kapag bumili ka ulit itong tax. Diba? Kahit saan meron kami dyan sign kung ano ka ba talaga. Hindi ka maniligaw. Oo? Oo? Sabay tayo dito. Kung nakalimutan mo yung gate number mo, eto meron pa dito. May details na naman dyan. Diba? Hanapin mo lang. Antayin natin kung ano dyan. So, titingnan nyo, ayun o, Manila. Scoot Manila, 396, gate 827. So, check mo naman sa mga siya. So, ayan. Diba? 827. So, yun. Tara, may sinukay pa. So, yun ka, kapag ako yun. Ang dami mong time. So guys, ayan, ito na yung E27. Tapos ayan, dun lang ako sa likod. Kasi wala lang space dito for sure. So wala akong nakupuan. Diba yun yung luggage ko? Hand carry. Tapos hindi kasama sa bilang yung locker. So guys, kung makikita nyo, medyo yung training requirement ang papasok. Kailangan nyo natanggal ng shoes kung yung boots kahit tapos tsaka jacket kahit blazing pa yan. Tapos yung laptop ang kailangan nyo siyang palabas. At ang din yung kasi is bawal yung bawal yan. Yung and then dinadala mo tapos meron dito sa loob na drinking water ito sa food. You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other. Wrote you letters, sent a message to you that day. Skip to the present, haven't been so happy ever. Sitting in your room, working on my first record. Skip to the present, and I still haven't released it. But it's okay, 'cause the
watching you sit there with our best. Life is gonna be great. Can't you see I just